Jose, uliling matuan ng Israel, inyang mibaydya i Jose. Ginawa yang imalan ang makabatakde para kang Jose. Inyang igidareng kapatad na king may gitning kaluguran ng tatara kesa king kinuman karelang mikakapatad. Pikasaman de at erene burimang akasabi. Minsan na yaldo, mintalang king Sikem, ding kapatid ng Jose, pampastulan ikawan ng tatara. Anang Jacob kang Jose, ewari ding kapatid mo, magpastula bandag ka rin Sikem. Kaya nalupyan na lang Jose rin kapatid na, at di sana lang ka rin king Dotan. Malaw siya pa, higit dane at bayo milapit karela, apis ang netong danang patente, ngarang misabi-sabi. O yan na, mapaninap may koke ni patentaya. At saka kaya iusegeng talaga. Sabihan tamo, ing liklak nening mabangis sa animal. Lawan tamo, nung nanong kararasan na rin paninap na. Inyang tinggam ng Rubeniti. Penikwa naneng iligtas karela. Nga na, etaya papaten. Sinabi na pang Ruben karela, king Ela patulong gaya. Nune iugsera niya mukit talaga karing king ilang. At eresa na panasakitan. Sinabi na itibang aligtas ni Jose, king gamat ng kapatid na at abalik niya ang tatara. Inyang bilapit ni Jose karing kapatid na. Likas de ingimalan asusulod na. Ikang makabang imalan makitakde. At inugseriking alang danuma talaga. Ay ba't linuklong na lang mengan. Inyang miglalawe la. May nakit lang Ismailitang abe-abe maglabe. Iba't Gilead. Papunta Ehipto. Panyangkap at pabanglo inkargara rikarelang kamelo. Kanita nga ng Huda karang kapatid na. Nanong apala tamo nung sakalimang patentaya in kapatid tamo. At ilihim in pangamatena. Pisalita niya mo karing Ismailita at etaya panasakitan. Uling kapatid tayo. Laman yung sarili tamong laman. Pekiramdaman de Ihuda ring kapatid na. Daralanda kanita ring mga lakalatao Midian, sinakare usekin talaga, at pisalireking agang pulong pirasong pila. Karing Ismailita. Tikirane mandeti iuse keng ito. Ing amano ni Limos. Salamat kay Diyos! Kaya sana kapalimuan, ring malang kayang debatan. Kaya tayo. Sana makalimuan, ing malang kayang depatan. Ing Ginoo peparatang yang danop, king lugala ito. At sinarana ing sablang apangando. Dapot, tinubod ning makapauna karela Jose, anting ipos, pisarire. Diyos sana kalimuan, itang malang kayang depatan. Teni kala dalaring pitis na, at pati na ing batal na. Ang gaking, ding amano na, meging tutula. Ing pepa tutu, yain amano ning Ginoo. Diyos sa kalimuan, itang malang kayang depatan. Kanita, ing ari ning Ehipto, pepa bulos ni. Ing panganuanan daring bansa, kewaning malaya. At penibalan ni, king pibale-bale na, at kalapangasiwa. Ing sabla ng bandi. Diyos sana kalimuan, itang malang depatana. Higayat kapurian kepa, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus, ligaya kapurian kita, Ginoong Jesus,
Ginoong Jesus. Tingmayap iya isukat yung dagtan at aluwa ing emayap ban iya kayo mate kanita tunay makyabaya kaya kayo ing ginong Diyos ang mayupaya Ito Lino. manatiliya kay kayo. kaya ka ang Mamasa ating maya pabalita agpangkang San Mateo. nagaya kaya ka Ing panunay ta, Jesus sinabi na karing mata sa sarsadote at karing makatwa daring balen. Pagkiramdam niya ing metong pangtalingmaga at ing metong na taong ginanamalubas ing gabuna at bepurane. Kinulkulya ing pibibilyanan dang pipamaslan ubas at midalakad siyang metong atori. Kay badanita, peniwala ne karing kasamak at saka yaminta ing malayong lugar. Inyang miras na ing panahon ning pamahukol ugas, tibura na la, ring ipos na pangkan kapanda, karing kasamak ing partina, panakit da ing kasamak ganing ipos na. Pe malupalu raying metong, pete raying metong, at pe masibas ding metong. Kasabayo may tubod no namang aliwa pang ipos, ding bigigabon, lalo ng mas nakal parekang minuna. At makanyan mo naman ing dekat da, ing kasamak karela. At kakaulian, tinubod ni karela, ing anak ng lalaki. Ngana, pihong igalang daneman ing anak ko. Tapos inyagikit de, ing kasamak, ing anak at ngarang misabisabi. Itiya ing nalapagmana, ning pakikasa kamakanta mo. Tara patentaya, at ako ang aming bandina. Inya, kapte. Tinuwalde, king malahan, ubas at saka repete. Ganang kinotang Isus. Ngini, nung datangan nala, ning makigabon. Nano kaya indaptana, karing masabak dang teka. Ganang may kibat, sigurado na lang ipapate, dengi mayat adeta, at ipagsamak ni kayang mulahan, aubas karing aliwang makikasamak amunye king pupol king panahon ang karampatan. Nga ng Isus karere, iwalu-balu kataba sa iti king kasulatan, yung batong eraburi ng malalakad bali, yung meging batong pamuntok, dapat na nga bitining Ginoo at pagmalalantang. Ninyangin isabit ko kayo nga ng tinuglong Isus. Manakit ilako na kayo, king kayagyaning Diyos, ay biyaya ka rin taong biyasang makibabunga kami. Inyang dimdamda, rin pamuntok, dan pari at pariseo, ing talimhagang sinabi ng Isus, lalo na tingin na rin pamarandamanan. Murining iparakap, dapat tatapod na ka rin tao, uling kitilanan ding metong nga propeta Jesus. Ting maya pabalita ting katamong kaligtasan. kapurihan kaya ka o Kristo Kulo kayo po sa amin. At ikamo po, tikon-tikon tamo kami ting katamo kong Stasyon ni Cruz at panalangin ta sa aming kakayapan kitikin niya ito. Maraguling gera ngayon ni. Oreng tao, bago lang nagigera na, ere pabali nga pong gino o ay tamo po. Ingira tayo nga pong gino ngayon yung panahon na iti, uling makatapos po yung darat ako panahon. Aldo, di ka kamalinggas. Kaya po, kung wala ang supply gas, makanamit tama rin. Wala ng kuryente. Okay, nagkumana rin factor. Bila po ng obra. O, makanamit ako. Wala ka ng tindahan. Kaya po kailangan tao po yung takalapanalangin at kasuywan, kinapong ito. Uling e birubi, yung gera ang harapan tao po. Ngayon, iriyak, inggit, ninong mainggitin po niya ni Kekenti. Kaya kung tao niya ni, natural na mapaninggit lang. Kaya po po ng papamumpisal, po yan po ay pumpisal na rin tao.
Amo, miingit ko po. Isipin pong pali. Miingit ko po, karikayabe ng magumra. Miingit ko po, okay ang kakalikuran ko. Yan ang kayo po, piningingit ay hindi po, o, hindi po, kung yung maragula kami kasalan. Kali po, ingingit naman po iti simpleng kasalanan. At hindi po ingit, parimpekan, magwang piling kasalanan. Nilalaya po yung Lucifer. Nilalaya yung Lucifer. Aloy ang kapatid yung Lucifer niya po. Lucifer, yapi niya kung impeka marangal at masanting bili ka rin anghel. Pero, meging satanas siya. Bakit? Muling iningit na. May sa puking tao, nagawa ng Diyos, now sana, the crown glory of His creation. Kaya po yan palang anghel ka, o na palang nainggit ka, maging demonyo ka, maging satanas ka. Kaya nung pigrandaman tayo mumulat ang pawamasa, ready pong kapatid ng Jose, Joseph the Dreamer, alwa po Saint Joseph, asawa ng Maria, inganak ng ako. Paborito na yung tatang na. Muli iya, anak niyang matwa. Panganak de po, matwa ne kuya po, yung bunso. Kaya, yung paborito ng tatang na. At nirelegwa na yung metong masanti na imalan. Ay nagikit na rin kayang kamatad, iya po, tingan diriyan Kaya dindang tabo. Ereman po rin pakisabyan. Ereman po rin pakyabayan. So, o kapatid kulingingit mo. O, mo po rin kapatid, yung kapatid mo. Wala mo nangyari ngayon, ibigay mata mo ibigay kasama mo, yung mismo kagaya mo. Ang mismo kapatid mo. Nano pang milyari? Okay, magkakataon lang, magpastol na karingking Shechem. At kalita, ngara po, o yan ing mapanina, patentane. So, kapit ni kapatid O, pinabutay ang karingking talaga. At nga na po, ni kapatid ng Metro Eribel. Ay tayo, ay nakabipindaya ni kapatid tamo, pinggamat tamo. Ikit do po rin po maglakbing o Ismailita, papunta natin Egypto. Muling magpindala pong sangkap pabanglo at kanita. Isalire Jose. Magkano din isali? Adwang ulong, hirasong tila. At kanita, iwareng alipan kayo. Lumuling ganyan Kaya po nung lalawin tamo po, simple kasalanan iti. May kumpisaya, etang imbut na ng pangatao tamo. Pero, naniresulta na iti. Yapin niya po, insama. Insama, kinkapiluglugan tamo, at indibisyon adadalana. At itamo makasadya tamong makamate. Lalo-lalo na yung pamakamate, relasyon. At itinatay ng Ebanghelyo, iting milyari. Doon po pwede na naman tayo itinatay ng Ebanghelyo. Kaya mo pagod parabola iti Meron yung summary ng tinatamong salvation history. Hindi po, mag-umpisa ng Genesis, ang bigay ng kamatayan ng Ginoo. Bakit? Kasi nga na po ng parabola, ating di kabandiking gabon. At kay Bat, yung may nanaman lubas. Binakot na iti, ginawa yung pang ibabas na lubas. At nalo pa'y ginawa na, ginawa yung tori. At hindi pwede ba na niya karek na yung kasama. Pero, ay niyang panahon ng pamamukol, may niya sa anang parti, ining bigagabon. Pwede na rin kayo ipos, nagyawa ka rin ipos na. Meto nga na, pe manupado de, meto pe masiwas de, meto nga no?
Tetere! May padalanay naman takal o ay ipos. Pero pwede mo naman igiwara at naningilisin na padalangin ka na kung kabubugtungan ay anak, pihong kalangan taneman di ka na kung kasama. At kanita nanong sinabi na rin, kasama, o yan ay talaman mana, o te kaya paten. Pagkanita maging kay katamo, ing kayang mana. Inwalde, king syudad, pera sa kikde at saka rin, noong na, uli na mo ng maliliyari. Kaya nung nanabigawan ka mo kantay ka mariya, noong na, po, kung pa rin sarili mo ka rin aliwa. Kali ko'y kamakumpira, ka rin aliwa. Metong iya po, lasun. May laso na kayo. Huwag akong sabihin mo, ay, makakaya. Kasi sinabi ka mong makakaya, malalason na. Kaya kung lawin ka mo, rin hindi kapatan, agang di ka kapatan na, may nalason daw utak. At kuriting patin, imbis mo, kapatan ka, dapat kang pare sarili mo, marinaliwa. At huwag maging kontento ka nung lang maging ka. Kaya kasi mga diryata mo po, itang alaki na kami nga kakita ka rin aliwa At kurita mo maging buta mo maging, kaya katamo mo na maging karela, maging ka, salamat ka. Nung alaka, huwag yung makikilid kaya kayo ka. Kaya kulangan diryata. Kaya, maging kontento ka, king katika. At tatlo, nung ako matin mo, kasi magpasalamat. May tao pa mga bilya, nakakumpera pa nung magpiling tao kay Nibigya. Bakit? Kasi, labyasang pasalamat, ingrasya na chumarela. Ay, nung lalo yung tao, kinatay yung Evangelyo. Ibig ka ba David mo lahat? Yan naman yung ginawa Pingi na naman karinig kasama, alano man ang bag. Pero, murida, kamandaman. Kaya nga naling gino, kung nakamamang itang medyo. Ting bato nga ng, sikwil na rin malalapat baler, yak, pinpeka, ipipeka, pundasyon. Nani, baler. At iti, dapat naman, hindi tandaran tao po, hanggang hangyel ka, o ako, marandirya ka, maging satanas ka. Kaya po idirya ka, ito nga, bayan ang kasalanan, hindi, babae ka kasalanan, huling makasadya kang makamapin, huling idirya. Kalahat kayo. Kapag ating sablang, mayat, ibadlan, King Diyos, manalangin takiya, paring sablatang pamangailangan, at natang manalangin, Ginoong ibiyeng isake ka, ibungaling mayat ning biyemi. Itangan ko. Ginoong ibiyeng isake ka, ibungaling mayat ning biyemi. Para kay Iglesia Katolika, nananasan ang ating kabasan ng Ginoo. Laganap ya karing sablang bansa at mamungang dakal, abungang mayap, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoong ibiyeng isake ka, ibungaling mayat ning biyemi. Para ka rin pamuntok ng gobyerno, ing karelang katapatan at dedikasyon, king obra, mamunga sanang meto nga bayong lipunan, mamulat at payapa, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoong ibiyeng isake ka, ibungaling mayat ning biyemi. Para ka rin daralang kasakitan, ing karelang pamagdusa, magobra ng anting pataba, bunga karelang labis-labis sa bunga. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoong ibiyeng isake ka, ibungaling mayat ning biyemi. Para kikatangan, kapilanman, sana etama at selos, o mga diriya karing aliwa. Nune, magubaratamu lubusan king sulok ang ituldo kikatamu, kilobning ubasan ng Ginoo.
Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo ibiyemi sa akin at ibunga ng mayat ibiyemi. Panalangin tamo naman ng kapayapan kaya tiking yato lalong-lalo na kiningyerang baliliari kariking Middle East ang nainti ay lumawak at ay magdalang na palang kasiran pampok sa panakabit na alaman di panalangin tamo rin na tamo kamag-anak, kapamilya na tsuka rin king rin lugar rin na masisipit kingyerang panalangin tamo hindi. Ginoo ibiyemi sa akin at ibunga ng mayat ibiyemi. King pakasalamatan na rin Purok 1 East and West, Purok 2 Little Baguio, Richard Chonayo Munding Pagapito, Galadwano Jose, Roman Senior Junior, Antonio Iluminada, Juanita, Neandra, Milagros, ipanalangin po ang ating Ginoo. Ginoo ibiyemi sa akin at ibunga ng mayat ibiyemi. Hindi po, pagkakantay ka na ng sarili ka po. Hoy pamipalagayan, iting pamamunga, ting dakal. Iti ato paranisana, ikapamilatan ng Yesu Kristo ang Ginoo. Amen. Ito po tayo ipamagdaon. Dahil sa blamidaw tamo po ngeni, tipunan tala, para maging gastos na rin kaya katamo pong Semana Santa. Ulit akong mag-offer, magpila na lang. Kami ay ining kekeng sarili, baboning altar ning bemi, pabanalan mo sa dwami, balang paninap panis nawami, balang isipan at latan, balang apoyan at kapagnasan, balang ugod at pakangan, inggamat mi daralami, aining kekeng sarili, baboning artaning demi, pabanalan mo sa dwami. Puri Diyos, meto si Global Tirang Kaya, pantinggapiting kilabe, para kay kami, maging niyang kilabe ng diye. Ni puring Diyos kapilanman. Puri Diyos, meto si Global Tirang Kaya, pantinggapiting alak, para kay kami, maging niyang inumanin na Ni puring Diyos kapilanman. Talakat kayo po, manalangin kayo kapata, di kaya katawang daon matagdapya, araw ka ni Diyos, ikang lubos malutawa. Pagkapanan sa akin ginulit ang daong kaligami ko, ikapuli at kaligayan kinilagyo. Ikikataman ka sa plalat at magigod ng sa akin.
Huwag kami biglang isadya mo kay sanang magpasusi kareting misteryo at saukan mo kami sanang bibibir ing lugod apapasyaga itiyanuan mi kapamilatan ng Kristong ginumi ing ginuman tabi yakekoy kasularing pusuyo pasalamatan tayo Diyos sa ginutamo at dapat at matuloy ng pasalamatan na kang parate inuman karino ipa Diyos alam mayupaya alam kanwa kabayon mo kami king masayang panahon ning tulad ing kapagpagsadyan king kasakitan pamailas at kamatayan at pangasubli ng medye na bibayo puso at kaisipan ipa agkalumi kay kami king espiritu ning malagot ang kagalaman kay ka at king usang loob ang pamayuyo kareng kaparaming tao. Ulinita, pambeling sa blaporo rin angilas kareng manwa alaktok ng at ngaming pupuri. Banal, banal, banay ang Ginoo Diyos sa mayupaya. Nikuing banwa kinya, tuking kaya kang ligaya. O sana king kakatas-katasan. Mapalad yan datang kininu. O sana king kakatas-katasan. Kapitsaw po rin nga pagsuti sa Ginoo. Tunay kaping banal o ipa, ikay pagipatanin sa blak pagawanalan o hindi na pagpanalang pumi. Kapagpanalan mo lang ay tingayin tingambuling espiritu mo kang para kaya kami balyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu Cristo. Kaya minaw to sa Lord, kipapailas at kamatayan. Tingmaning tinape, pe pasalamat siya kay papiras o dahil binili ka rin kayong disipulo sa nana. Ito na niya iti kayo managdanan niya, iti pa na akong patawa na bitaw. Harap, Makanyan mo naman kay bating kapunan, tingmaning karis at pasibayang kay pasalamat kaya kabinyaning karis ka rin kayong disipulo sa nana. Kung nangiti kayo nga nagminod ko kami titing karis ng kanamong daya, indaya ng bayo ka lang hanggang titan. Kami mo po para kayo karisat lang tao, bangkit ang ipatawanan na rin kasalanan at daniti bilang patigaga ng kami. Misteryo ng kasalpantayanan, Ginoo nga pamilya tanigya ang krus at pamanyo bibigyan, tas kami, ikaw ang talapagligtas na ninyako. nanginiganapad mi o ikpay kamatayan at pamaynibli ng bebe ng anak mo, darami kaya ka, piling kinabiling biyang pagkalis ng kaligtasan dahil ng pasalamatan kaya ka, ipapalirian mo kaming matampang nalakadarapan mo kang sumuyo kaya ka, mapagpupagawin mo namang pagawa mo na kami sa alam isusulong kinanaw at dayang Kristo, nagpuna na kami ng timpeno ng kanila Espiritu. Kailangan mi o ikpay sa iglesia makalagaan at kimeno yato. Pambigyan na kakilugod kambenang eyo na di kami papang karenti na di kami lumismo de sa lakari ang pagkaya. Kailangan mula naman ng kapatid mi Pepay nawon at maninay suting mi ang kore sa blang niya o nagdiyan. Nagapan mo sa aking maligayang mga harapan. Pakaluan mo kami nga ang kayo dapat magkabitin bilang magawa kaya ng Maria Ibigay ng Diyos na tenang sa Jose at kay Esposo, paberi sa mga apostol, ting sa mga banal at pinapatipan ng kaburian, ikay kabaling panahon ko rin at maligayan kapamilatan ng Kristo, kaya anak. Iing kapamilatan ng Kristo, kaben at kaya ipangmayumayang ito, kagumning banal Espiritu, kapurian naman parang alatang yaman, kinalamanga. Amen. Manalangin tamit mo kapanaligan at lubot. Tinig pa, karingamanong tiro na kipataning Ginoo. Itangan po, Mami, at syuka banwa, misan banyin nagyumo, datang kaya kami, kayan mo. Di pamintuaning lob mo, kaya tisulit ang banwa. Ingka kanan mi, king aldo, ibemo kaya kami, king aldo ngeni. Ampong tawad mo kaya kami, minsala mi kaya ka. Anti yung pamangatawad mi, kari may kasala kaya kami. Emin kay Saul, king tukso, nuni kabos mo kami, king sablang marok. May magkipay sa king tukso.
Dating Paskul. Ilalim iti pagkabos mo kaming kantiso. Pintorso, isang lamaro, ipalagabuni, ipagdalo mo, ing kapayapan, king panawagi, kapi kasawpani kirang pakalulong. Parati kayo mitapos ng kasalanan at iligtas sa blang kaligaligan, habang maninayang kami kang biyaning maligayang kapanaligan, kipanyatang na Yesu Cristo, kaya kami talapangabos. Uling kaya kayong kaya na di kayo pa yan nagligaya, manggaman king Sa halaga. Cristo, sinabi ka rin kay mga apostol, di kapayapan lalakwan kaya kayo, kapayapan pabagyan kaya kayo. E mo sa paligdan, kaya kaming kasalanan na nilawal ng kasalpantayan kaya ang Santa Iglesia, pamayapan may pong bilugan at pangkikaburian mo ito mabigyan pagari manggamang kinalaman. Amen. Kaya maling ilumarati asarang manatili kaya kayong Kaya ka. bakit naman kung ngayon hindi kakame itong pakil Peace po, peace po, peace. Kordero ni Diyos sa milalakoging kasalanan ni Yato, pakaluluan mo kami. Kordero ni Diyos sa milalakoging kasalanan ni Yato, pakaluluan mo kami. Kordero ni Diyos sa milalakoging kasalanan ni Yato, ibiyang kaya kami kapayapan. Do'y kordero ni Diyos sa dalakoking kasalanan niya ito, kapalat ang mayaw sa natunan ni kordero. Ginawa ang kapagtanggap yato at pagyakas ni kamanan mo, kumayak na. Kristo na lang at sana, hindi ang handa. Amen. Awa ng Kristo!
Gawad, gawad, among. Asan ba? Lalakad talaga. Manalangin tamo. Huwag pa. Alam mo sana kreting komunyon ng kaming biye, kang laluming tapat, kapagdulapan ng kaligtasan na may ngako ng itiyan, wanmi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Matatutugin istasyon, yung Friday, niya pong Purok 3, 4, 5. Ating isa tamo kita kanong Galeda, Ray Annalyn Mariano. Purok 5. Tipo kay ni Annalyn Mariano. Ano naman pala? Sinabi din po, request ko. Thank you very much po Karende pa. Or, Karende ka last week. May contribution na more than 6,000. Already po tao kaya legal value nasa past decade. Okay. Thank you very much po. Kareng pong sitio, ulo, no, sampung legal party. Ingilo, manatiliya, at kaya pa, tubuling. Sinal ng Diyos, may may kutuloy pa, pwede na ako may kanabis. Amen. Amen. Piso ginaw niya, may tanipin ka pa.